Tabangan ako sila. Igbuba, maninoon nila ako pagkatao. Kung nga nung nainani, no? Naninoon ako pagsugod ang mga panghitabo, ha? Umurag-umusan sa anak ko kang naibe. Kaya, kami, sakto. Ay, sabi ka. Ay, Paul. Mauipot niya sa buhay. Aka na. Ang dalaga sa buhay. Sa singot ay ibuhay. Sa mga magsubuhay. Hello, mayong buntag. At magtagpuay. Minata drama. Sa Pilipinong buhat. Salamin ka sa buhat. Maoy buhat nga ligwat-ligwat. Salig siya, wild track ya, oh. Buhat nun. Oh, day! Day, ang ano, day? Pinangita din mo. Kuhaan ko no. Siya ko no si Sido. Isido? Oo, Sido. Oo, sige. Si Sido ko no. Kumpare ko na nimo. Kaya ito nagpugod yung asawa. Sidor yan eh. Gusto si Presido din na, porbida. Day, padong na ko din. Ato na ko to, day. Kadiyot. Yung ano nga ako kumpare na ni Anhen doon din sa mo. Pa-share lang guys. Minus sa drama ka dyan. Oy, Presido! Ay, ang kumpare kong tunay. Kumpare ko ay pagdubad. Mas malubad pa ang sing-sing nga karaan. Kaya ni, what is ours? Oy, pre, okay na yapon, pre. Ikamagtan yapon ka nun ay. Sa mga maniningil. Diba, kay ko na, ako sa pre, pagkapinan ako, tinigbayan na ako ba? Pagkapinan ako, marunong ilong tao ng mga maniningil din sa ako, kung paningil tao. Nakaraan na, pre. Giningon sa'yo atong tuyo nga layo mo kay mong gisaagan tao na. At abot ang gagawin kong panimay nga murag tuyo-on ramang kayong tao ni Gikas inyo. Oo, pre. Kaya doon na ko yung tuyo ulit mo, pre. Oo, sarap, pre. Kaning, pre. Nahipo na ba ka sa balita, pre? Kung sa balita, pre? Wala ko yung trabaho, pre. Balita, ada? Hindi, pre, oy. Dito, pre, wala lagi ko trabaho. Paingon na tayo car guys. Sa pagkasikyo, pre, kay. Pag-share lang kayo, maghatag taron to. Minus sa tag drama. Mau ba? Oo, karaan. Oo, sa? Wala ko trabaho, pre. Wala ko yung kapagkaon sa kong pamilya. Maumihan ito ko mo kay magpataba ko, pre. Orman man ka, pre. Ayaw ka mo manday. Basik natabangan ko mo, pre, kuno atay project. Kapinalaman ko, pre. Ay, may problema. Kuloy, kay kunin mo, pre. Sige lang, pre. Why yun yung problema? Na ako'y maabot pantik, pre. Bahay sa among silingan. Ako may yung patrabaho. Niya, may kinahanglan magkutulong ka tao. Ako di ka. Salamat kayo, pre, ha. Kung paano yung kang tunay na. Sobrang sinatural. Ipay tunay yun. Sobrang tagunoy sa bar. Balik ko na si Mana, ha? Kay Ugma, makapos naman ko sa usan ako ka project. Nga, kinimbag ko na ko project. Magsugod ko sa si Mana. Okay, salamat. Pagki. Kuhan. Ngaran gid ron. Hindi ko magkapanigo ang bukas niya, pre. Malanggoy lang dito yung maging kaon. Pag-share lang mga binangga kay ughatag taron to. Uy, ano mo, pre? Minus sa tag drama. Sige, sige. Sa bugas, apila pa na ko nilata. Sundaan ninyo. Butuan lang isa mo, pre. Ang kumpare tunay ko to. Ako nga, pre. Ako ba ka nung apilin na lang community, pre. Layo kayo itong black pool pa doon din sa inyo, pre. Pauli sa amo. Okay. Sumabang dadaan lang ito yung pamilya din sa mo. Ilan tayo po yun? Ay, ko pa ba? Ayaw nga, pre. Abusa na madala, pre. Sige, pre. Magawa na gubugas o nila sabi, ha? Apriti, pre, ha? Oo, lagi. Paraan sa man itong bugas o bilata nga imong gisuot plastic. Ay, kita ang Katrina. Uy! Aday. Paraan sa itong bugas o linata. Aday ka na eh. Kahit nang isang kape, di kayo para makatarungan ba yun? Turungan.
Asa na ito may hatag ko eh? Kuan bagay si Presidio Bangyan yung lagi taon kay Luoy kay ko taon na wala naman siya trabaho taon sila bukas ilano ko rin padlaw nga balanghoy ng kulutari lang yung kaon niya sinusak pa yun maluoy siya mga bata taon mga ako lang itaga bukas na eh undo ka mo 3 kilo na eh Ay, pagkakanahan, bayan mo. ha? Day Nganong tulo naman ka kilo mo gihatag? Ginabuon na to nimo. Pasakuha ko lang tabang. Wala itong bukas mo gihatag. ano naman siya day? Kukda! ang bangat ka pas sila nabi ako suko ako usawa kaya nangata ko bugas ako kumpare pero suko man yun noon kay dura ka kilo ako gihatag basta guko din noon ako presido mailang gani kay wapa ka sa kay J-Town lipay taon kaya ako kumpare kanya Do ako ay. Dali na, anda mo rin misa. Ako na yung mga kautan. Wala. Kaya nimo. Nara di ada Diretso. ada ni na kayo yung tawgot sa iyo kada Sige, tawagan na sila. Anda mo rin misa. mama asa na mo magberkol sa talinyo ay Sana maroon. wow. Ay, pati ko sa mukha. Ang San Miguel Pilpil. Basta Birkol, pre. Basta Birkol gani mga pare. Birkol. Di na mawa ang San Miguel Pilpil. Tumatig na pareha sa atong samahan. Sarap laging kasama, di ba? Sakto yun eh. Pero mas masamot pag yun dito sa Kalamasi. Basta kumpleto ang barkad. Yung sa pamahigi paabutin nyo. Ablihin na. Pre. No! Classic! Okay. Wa na. Basta San Miguel Pilpil. Sarap! Lagi kasama! Mag-Pilpil yan! Aday! Pwede ba mo sumsuman palihog, day? Hasta ni San Miguel Pilpil sin. Nasarap! Lagi kasama! Pagbida! Paborito ni Barkada! Okay? Pilpil! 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 Birkol. Commercial sa ta guys. Yapon siya kuhan. Oh, commercial gawon. Nindot kayong drama lah. Gila yung regapon kay what's the style man to. Wala niyo. Ha? Wala. Wala na di eh. Huwag tang. Hello ni ma'am. Ilin Joy Nanoy, Baby Ratilia Valiar. Shout out Ma'am Grace Labrador. Chor Kagot, morning tatang Asamanda Ika. Hari kong karkar guys, palit kong chicharon. Nalay taliw eh. Pag-share lang ha, pag-share. Ayaw mo kalimot pag-follow ha. Kay arita maghatag ta taron taon. Shout out Dodong Jeffrey Riston Jimenez. Amping mo sa take care. Maria Serna Valindas, hello, maayong buntag, tara at pila ko imo. Ayaw mo comment o safe number ninyo kay haron safe tang tanan.
Nabibaya ng chicharon sa karkar. Ma'am Marina Bagay, lami jud ma'am. John Big no shout out from Manila. Basig na mo doon na to ron manghatag ng chicharon. Ma'am Lynn Subuhol, shout out. Mana ron? Commercial na. Okay. Hello ni Speedy. Ma'am Jomaris Vergara, Josefina Angana, hello. Francisco M. Genevieve. Ma'am Carmela Turan Haitang, amping sa biyahitang atag para karong adlaw atang lamat sa daantang from Bohol Kutang. Hello ni Ma'am Jane Melinson, mayong morning. Sarah Del Gonzales, good morning. John Bigno, good morning. Rayda, have a wonderful day. Lane sa Bohol. Emil Jimenez. Tan amata Emil. Giant. Hello ni Amilita Acopiado, Ralph Garcia, Lore Encardes, Lalikan Tanhay. Halo, halo, halo. So, ni Agi Rami Ugnaga kay Waitaw. Ta shout out ko ani akong kauban nga busy kayo og panglaba. Comment lang mo mga magpa-shout out. Then ayaw mo kalimot pag-follow ani ato ang Tatang MTV.